Maituturing na isang malaking tagumpay para kay Urbistondo Mayor Ernesto M. Operanya sa isang taon niyang paglilingkod ang mapanatili ang peace and order sa bayan nito. Naging imahe ng bayan ng Urbistondo ang isang magulo at nakakatakot na lugar dahil sa mga naganap na mga krimen sa mga nakaraang administrasyon ng bayan. Ngunit ngayon may tuturing na itong isang tahimik na bayan. Nawala na rin ang takot at agam-agam ng mga mamamayan na para kay Mayor Operanya ay isang malaking katagumpayan sa kanyang pamumuno. Sa isang panayam matapos ang kanyang ulat sa Bayan 2023, sinabi ni Operanya na sa pamamagitan ng mabuting pamumuno ay unti-unti nitong nakuha ang tiwala ng kanyang mga nakasasakupan. Ramdam ko sa aking mga kababayan dahil po for 1 year na aking serbisyo ay ang tiwala at yung response nila sa akin ay talagang nararamdaman ko. Despite of 1 year na administration ko ay yung mga tao talagang lumalapit sa akin at sila ay nagsasangguni kung ano man ang kanilang problema. Itinuwid naman ng alkalde ang masamang imahe ng Urbistondo dahil anya marami sa mga kababayan nito ay mabubuti at makadiyos. Ang Urbistondo, to tell you honestly, mas maraming dito ang mabubuti. Maraming makadiyos dito. Kakunti po yung sinasabing Urbistondo, maraming magulo, maraming tao dito na ginagamit kung ano-ano. Pero ngayon, siguro, at this point of time, with my approach to my kababayan in napakababang antas lang. Pakita mo na sa leader ka na hindi ka mayabang. Yan ang gusto ng Urbistondo. Positibo si Operanya na tuluyan ng makamtan ng Urbistondo ang peace and order sa kanyang nasasakupan sa loob ng 3 taon na kanyang panunungkulan. Considering for the period of 1 year, ramdam ko na nga ngayon. Dahil noon, ang aming kababayan pupunta dito sa bayan. Alam mo, takot sila. Manggaling sila sa baryo. Pagdating dito sa bayan, natatakot sila. Pero ngayon, kahit 10 o'clock, 11 o'clock, bukas po yung aming market. Dahil po nga, wala silang agam-agam sa sitwasyon ngayon. Suportado naman ni Vice Mayor Bolter D. Balolong maging ni Urbistondo Chief of Police na si Police Major Alan D.C. Abuan ang pahayag ni Operanya. Ni-eradicate din natin na yung impression before sa aming bayan ng Urbistondo ng Pundilayak, uso yung barilan, patayan, whatsoever. So, isa yun sa inaalis natin na sistema. Pero in fact, nararamdaman ng mga kababayan natin, mismong mayor at vice mayor nila, nakakasalamuhan nila sa mga events sa barangay, mga basketball events, sports events, mga fiesta, graduations, birthdays, anumang mga occasions ng mga kababayan natin. Basta inimbitahan kami ni mayor, kami mismo pumupunta para ipararamdam natin na peaceful po ang bayan. Tulad po ng nasabi ni Mayor kanina, significantly bumaba po talaga yung crime rate natin dito sa Urbistondo. Kung i-compare po natin sa mga previous years, yun po na-achieve po natin sa talagang masigasig po na pagtatrabaho ng inyong kapulisan dito sa Urbistondo. Samantala, nilinaw ni Mayor Operanya ang kaugnay sa pinopromote na Pasimbalo Urbistondo o Change Urbistondo ay hindi nangangahulugang babaguhin ang mga naumpisahang proyekto ng mga nakaraang administrasyon. When you say Pasimbalo, it doesn't mean na lahat ng proyekto rito na magaganda, babaguhin mo. Kung hindi, kung nakikita mo na maganda, you have to maintain, you have to sustain. Pero kung alam mo hindi naman pagod, huwag mong ituloy. Pero this time, dahil ang mga project ito ay project ng ating pira ng ating bayan, I have to protect, I have to sustain, rather than pababayaan ko. Umaasa si Mayor Operanya na marami pa siyang magagawa para sa bayan ng Urbistondo sa susunod pang mga taon na kanyang pananatili bilang leader at hiling nito sa mga nasasakupan ang kanilang buong suporta at kooperasyon para sa Diyos at Pilipinas kong mahal. J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.